Magandang araw mga kapatid Ngayon ay second Sunday in ordinary time At sa Pilipinas ngayon ang kapistahan ng Senyor Santo Nino so, kaya sa lahat, Viva Pits Senyor So mabuhay ang banal na sanggol Sa ibang bansa, sa Japan, ay iba po ang mga ebanghelyo ngayon At ang, sa ating pagbasa ngayon, sa unang pagbasa Ay tinatawag ng Diyos si Samuel para maging kasama niya. At sa pamagitan ni Eli, si Samuel ay sumunod kay sa Panginoon. Doon naman sa ating Ebanghelyo, makikita natin si San Juan na sinasabihan ng kanyang dalawang apostol na sundan ang kordero no, ng Diyos, ang ating Panginoon. At isa sa mga sumunod sa kanya ay si Andrew. Kaya ang ginawa ay pagkatapos matanong nila kung saan nakatira ang Panginoon at sabi ni Panginoon ay wali kayo at tingnan nyo, samahan nyo ako at sa pagsama nilang yon ay natagpuan nila ang Mesiyas so pagkatapos matlaman ng dalawang disipulo yon si Andrew ay umuwi sa kanilang bahay at nakita niya ang kapatid na si Simon Pedro at dinala niya sa Panginoon si Simon Pedro pagkatapos niyang sabihing natagpuan namin ang tagapagligtas. At sa pamagitan nito ay si Pedro no ay siya din ang nagsabi na ikaw ang tagapagligtas nung siya ay tinanong ng ating Panginoong Yesus kung sino siya. Minsan matasabi natin paano natin natagpuan ang Panginoon. Alam niyo mga kapatid sa aking pag-aaral sa mga kasama ang mga gustong magpabinyag no ng lalo, lalo na yung mga Japanese na medyo matatanda ma, ano to may edad na no sa so, mga adult catechism ay maganda palang magturo no kasi minsan natatanong ko paano nyo nalaman ang simbahan, paano nyo nalaman ng Diyos, o paano nyo natagpuan, o paano kayo natagpuan ng Diyos. So, ganyan. So, tinatanong ko yung minsan yung kanilang faith experiences. At sa pamagitan yun, tatanungin kung bakit gusto nilang magpabinyag at doon malalaman no, no? na malaki ang may natutulong ng mga pagpunta nila sa ibang bansa, sa kanilang pagsama sa mga pilgrimages, kahit hindi sila binyagan at minsan sa pag-aral nila sa kindergartens mga Catholic kindergarten dito sa Japan At sa mga tulong ng TV, radio, at mga newspapers, and even magazines At sa mga tao na nakikita nila, yung mga kaibigan nila Minsan yung sa pari, at minsan napasyal sila sa simbahan Yung iba-iba ang mga klase kung paano sila tumugon sa imbita ng Panginoon ang Mga kapatid, sa ating pagbasa, si Samuel ay inimbita ng Panginoon para kanya maging alagad at sa pamagitan ni Eli, si Samuel ay naturuan niya paano magdasal, paano sumagot sa Diyos. Tayo din ay inanyayahan ng Panginoon na sumagot sa kanyang imbitasyon na sumunod sa kanya. At sana sa pagsagot natin ito ay madadala din natin kung sino ang Panginoon sa atin sa ibang tao para maisama natin sila sa lugar o sa kaharian ng Diyos ang ating mga kakilala. Ito po ang challenge sa ating ngayon. So, wag nating suwayin, no? Yung mga gustong pumunta ng simbahan. Wag natin silang ano to, bigyan ng sama ng loob na kung kailan sila pupunta ng simbahan, sabihin natin, tagal-tagal mo na di nagsimba o hindi nagdasal. Ibalik natin sila, yung mga hindi pa nabibinyagan, minsan gusto lang pumunta ng simbahan, sasabihin natin hindi kayo pwede dito. Hindi ganun mga kapatid. Alam nyo, mga daming gusto nang pumunta ng simbahan, kulang lang tayo sa pag-anyaya sa kanila. Nung ako na, nasa Naguya, malala ako minsan-minsan. No? Minsan tinatabihan nila ako na bakit ako nagpupunta sa kung ano-anong lugar. No, minsan pupunta ako sa umise o tabi nating snack bars mga ganon, ano? kung saan nagtatrabaho yung ating mga kapatid na na Pilipina o Pilipino dyan sa area no? eh, inimbitahan ko sila para magsimba magaten ng mga prayers natin at dahil doon makita naman no sa simbang gabi na ginanap namin noon ng ilang taon na maraming nagsidatingan sa panyayang yon so wag tayong wag tayong maging sagabal sa kanilang pananampalataya bakos tayo maging daan para matagpuan nila lalo ang pag-ibig ng Diyos sa kanila at maramdaman kung gaano sila kamahal ng ating mahal na Diyos. So mga kapatid, ito ang challenge sa atin. Dalhin natin, lalong-lalo na yung mga nakakalimot sa Diyos sa ating simbahan. Isama natin sa ating mga panalangin ang mga tao na nakakalimot na rin magdasal. At huwag, nati, huwag tayo maging sagabal gabal, sa gabal sa kanilang gustong pagpunta sa Diyos. Na ating mahal. So, ito ang challenge sa atin ngayon, maging daan tayo para sa pananampalataya ng iba, para ang pag-ibig ng Diyos ay may pahagi, mapaima, maibahagi sa lahat ng tao. So, ngayong linggo, mga pati, ito ang challenge sa atin, na maging kuwaran tayo, maging daan tayo, para ang tao ay makapunta sa Diyos. Maging Eli, you no? Know, Elias. Or maging John the Baptist, or maging Andrew tayo sa iba para ang Diyos ay may bahagi ang kanyang pag-ibig at kaligtasan sa lahat ng tao. So magandang linggo sa ating lahat at ito po ang ating mga pagninilay sa araw na ito at lalo ngayon babasbasan kayo ng Panginoon sa inyong sa ating pagkikibaka, babasbasan tayo sa ating pagkikibaka sa coronavirus na ito at sa pag-ibig niya ay matatapos na rin ito. Narito ako ngayon sa Purokawa Catholic Church. May misa ako mamaya. At katatapos ko ng misa doon sa kabila, sa Ishinomaki. So, malabig-labig pa dito. At may sno pa dyan sa gilid, na natitira. No? Iyan ang kindergarten. So, Catholic kindergarten sa likod. So, mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. At basbasan nawa kayo ng Panginoon. Sa nga ng Ama, anak at espiritu santo. Amen.